This is Don's TV Vlogs Tutorial Travel and Entertainment Channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell. This is Dong's Download Cellphone Accessories. Tayong Public Market. Tayong Pangasinan. Ngayon po ay mag-speed test tayo ng D2 SIM card. Nakalagay po ito sa Oppo na E5s. Kahit saan namang cellphone, hindi lang naman dun sa nakalagay na compatible niya, pwede naman ang D2 SIM card basta LTE lang ang phone. Yun nga lang, hindi siya pwede